Mukhang papainit na dito sa amin eh. Tama-tama, mag-ihaw tayo. Alam nyo ba ang sekreto ng paggawa ng inihaw na baboy na napakalambot at yung mas masarap? Ipapakita ko sa inyo yan. At mag-ihaw pa tayo ng isda at iba pang seafood. Welcome sa Panlasang Pinoy! Gawa naman tayo ng tenderlicious na inihaw na baboy. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano palambutin yung pusit para hindi na parang chewing gum kapag ninunguya. Mag-ihaw din tayo ng pusit, syempre, ng pompano at ng tahong. At kung ready na kayo, tara, umpisa na natin to. Meron akong dalawang paraan ng pagpapalambot dito sa pork. Gumagamit ako ng meat tenderizer tool. Yan, tutusukin lang natin yung karne ng baboy. So, nangyayari dyan, binibreak natin yung laman, yung protein, para mapalambot talaga yan, physically. Gawin lang natin yan ng as much as possible sa lahat ng surface nitong ating liempo, para makasigurado tayo na talagang maging malambot yan. So, that's number one. At ang isa pang ginagawa ko, ay binababad ko to sa crushed pineapple. Mas mainam na crushed pineapple ang gagamitin natin kesa pineapple juice lang. Dahil itong pineapple talaga ay sadyang nakakatulong para makapag-breakdown ng proteins ng karne. At ang nangyayari nun, kapag sinasabing i-breakdown yung protein, lumalambot yung karne. Pinababad ko lang ito sa pineapple na crushed, na syempre may juice na rin, ng at least 3 hours. Pero mas maganda overnight. Ang gagawin ko ngayon ay ibababad ko ito ng 6 hours para talagang sigurado na sa gitna tayo. Maganda rin kapag sariwang pinya ang gagamitin ninyo. Hiwain nyo lang ng maliliit, tapos i-crush, tapos ihalo nyo na dito sa pork. Isi-seal ko lang itong bag. At i-refrigerate ko lang ito ng 6 na oras. Balikan natin yan maya-maya after 6 hours at ituloy na natin yung preparasyon. After nating may marinate o may baba dun sa crush na pineapple, yung liempo, ipe-prepare na natin yung talagang marinade nitong liempo. Kumbaga itong pineapple, pampalambot lang talaga yan. So ito yung mga marinade ingredients natin. Meron akong toyo. Naglalagay tayo ng lemon dito or calamansi. Kahit lime, pwedeng-pwede yung dayap. Pigaan lang natin yung lemon dyan. Kadalasan ang ginagamit ko dito, toyo, lemon, ketchup. Banana ketchup to dahil meron tong lasa na gusto nating mga Pinoy at the same time may tamis din, di ba? Hindi na natin kailangan lagyan pa ng asukal itong ating marinade. Maglalagay din tayo ng garlic. Yan yung mga basic ingredients ko pagdating sa liempo marinade. Ito yung nagbibigay ng masarap na liempo para sa akin. Pero may isa ako na-discover lately, a few years ago, na talagang magbibigay ng linamnam at ng special na lasa. Sandali, kukunin ko na. So guys, eto na yan. Dalawa yung gamit ko. Yan. Knorr liquid seasoning na eto yung original, yung kulay green. Kung hindi kayo milig sa maanghang, at kung okay naman sa iyo maanghang, pwede kayong gumamit ng Knorr liquid seasoning na chili. Para dito sa gagawin ko, pangkalahatan to. So, doon tayo sa safe. Yung iba kasi ayaw ng maanghang, di ba? Maglalagay lang ako ng Knorr liquid seasoning dito na regular. Hindi naman karamihan yung kailangan natin, pero nandiyan na yung lasa. Hahaluin ko lang mabuti. Tikman ko lang, Isa lang ang comment ko. Dadagdagan ko pa ng lemon. Ililipat ko lang dito sa panibagong bag. Kasi ibababad natin uli yan, Saglit lang, kahit mga 3 oras. Total, napalambot na natin ito liempo. At kung napapansin niyo, tinatanggal ko yung mga dumidikit na pineapple. Hindi na natin kailangan yan. Ngayon, ilalagay ko na yung mixer natin dito. Yun. Pilitin lang natin na mapalabas lahat ng hangin. Yan, pabayaan lang natin itong mababad. At sabi ko nga, hindi lang pork ang ating iihawin. Meron pa tayong at iba pa. Ito na yung pusit at meron din tayong pompano, yung tahong maya-maya. So itong pusit muna. Hilahin lang natin yung ulo. Yan. So dito muna tayo sa taas.
Yan, tatabi ko lang muna. So, yung parte ng ulo, meron niyang beak. Ayaw natin yun, ano? So, hiwain ko pa para pakita sa inyo. Diba? Pag hiniwa natin yung ulo, may parang cartilage na matigas. Hindi natin makakain yan, so dapat matanggal na. Tapos, if we'll dig deeper, hanggang dito sa ilalim, may makukuha pa tayo na hindi maganda. So, in short, yung ginagawa ko niyan, tinatanggal ko na lang muna. Hanggang sa ilalim ng mata. Right? Tapos, ito na yung beak ng pusit. Just take it off. Tulak nyo lang. Lalabas na yan. Yan. So, ito lang yung kailangan natin. No? Kailangan lang malinis to. At isa pa pala guys, pagdating sa tentacles at malaki yung pusit, tingnan nyo tong mga suction cups niya. Minsan, mararamdaman niyo parang may mga shells na nakadikit. So, kailangan linisin din natin yan. Isa-isa. Okay naman. Nakuha ko naman kahit papano. So, yan. Pag nakakita tayo ng isang opening, hihilahin lang natin yan. Tapos, ganun ang gagawin natin. Hihilahin lang hanggang sa ma-peel off na natin totally yung balat. Ang susunod kong ipapakita sa inyo ay yung technique kung paano nga natin mapalambot ng tuluyan tong pusit. So guys, okay na tong pusit ha. Ready na siya. Nabalatan na natin. Papalambutin na natin. Okay, paano nga ba? Asukal. Regular na asukal lang to ha. Yung pantimpla ninyo ng kape. Baking soda. 1:1 lang ha, yung ratio. At lemon. Lemon, calamansi, or lime, basta citrus. Magsusqueeze lang tayo. Hintayin nyo. Kita nyo yan? Yung reaction na yan yung magpapalambot. At don't worry guys, napaka-safe nito. Ang ginagawa ko dito, binababad ko lang ng mga at least 1 hour bago natin lagyan ng palaman. Tapos, huhugasan ko lang muna to, no? Bago natin lagyan ng palaman yung pusit. Ito na, ready na yung tahong. So itong pusit, okay na rin siya. Pagkatapos nga pala nating mababa dun sa solution, huhugasan natin to ng tubig ha. And don't worry guys, dahil okay na tong squid natin ngayon. Lalagyan lang natin siya ng palaman. So hindi natin to masyadong pupunuin kasi kailangan pa ng room para dito sa tentacles. Yan. So, ang ginagawa ko dito ay ginagamitan ko ng toothpick. So, yan. Okay na to. Tapos, ang gagawin ko para maging malasa, kasi gusto naman talaga natin malasa, di ba? Maglalagay lang tayo ng Knorr liquid seasoning pa or ng toyo, kung anong gusto niyo. Sa labas. Okay? Sa labas lang to. So, yan. Okay na yung squid. At okay na rin lahat. Siguro, ito na yung oras para mag-ihaw na tayo. Tara na. Ipe-prepare ko na yung ihawan, tapos ihaw na tayo. Ready na tumapang ihaw ko. Punta na tayo sa likod. I-prep na natin lahat. So guys, okay na yung liyaw po natin. Ngayon, yung pusit naman. At meron tayong special dito na basting sauce, okay? Ito'y toyo na may asukal. So, minicrowave ko lang para matunaw yung asukal. Tapos, naglagay lang ako dito ng sesame oil. Ito yung pampasarap. Sikreto natin yan, ha?
Ihawan natin yung pusit, sama na ng isda. Yan, hiniwa ko lang dito. Pwedeng hindi na kayo gumawa ng slit, okay lang din yan. Nasa sa inyo. Sa akin lang, ayoko na walang lalabasan yung steam kapag iniihaw. So guys, ito na yung basting sauce natin. At ito, nilalagyan ko na yung pusit. Guys, ito na yung niluto natin kanina. Gusto ko lang i-prove na okay yung pork na walang bot. Kaya, eto. Gumupit lang ako ng maliit na part. Para naman matikman natin. Unang-una masarap. Yung naman, malambot. So guys, ngayon, ito yung pusit lang eh. Ang titikman ko lang yung tentacles muna. Para naman ma-share natin lahat sa kanila mamaya. Kasi pag tinikman ko lahat yan, kailangan nyo man ako ubus yan. Hindi ganun katigas, hindi siya chewy. Ang sarap nung lasa nung ating marinade kanina. Naglagay tayo ng Knorr liquid seasoning. Tapos naglagay pa tayo ng basting sauce. Yung combination, oh boy. Sobrang sarap. Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo ulit sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.